Bang nag-aantay kila Papa, nag-aabang din sa sunrise. Galing sa laot. Wala pa sila. Ang laki ng low tide. Wala pa sila. Kita ako ng isang creature. Sea urchin. Sa tabi ng dagat.
Ilalagay ko siya sa may water. Kung mabilis pa rin, kung mabilis siya gumalaw. Ayan na, nasa water na siya. Natangay ng alon. Wala na. Diyan na sila. Diyan na sila, Papa. At andyan na rin yung sunrise. Silaw. Hi! Ayan. Oo. Di ko nakita ang pamot sa kanon. Kuya, ang kaandar pa ito. Saling bayagan mo na. Kuya Kasto. Mau. Wa ay kolo wa ay. Ariyan, akong isda ni Dayom. Ano nang katangan ba? Oo. Oh. Oh, pag naabot na ang tayo mo ah. Araw, kilangon. Tayo. Tayo na. Pagkubot na kayo pa no? Direk? Direk. Pagkubot na kayo pa no? Dapat pa ako isa? Dito na. Taluya. Liwit. Liwit ka ka. Diba? Mahawiron man na itong last duck. Bawas ang bayon. Tayo na? Panaw na. Bayawi bot. Wala ka nga ako na hoy. Kamu na? Nabali. Naluat gali. Oo, ang ato nag-exercise ko. At uwian na.